Hi, Sky Movie Recap here, ating pag-uusapan ng erotic drama film na may pamagat na The Next 365 Days, spoilers ahead, watch out and take care. Sa simula ay nagkasundo si Massimo at ang tatay ni Nacho na tapusin na ang hidwaan ng kanilang pamilya. Pumayag si Massimo sa isang kondisyon, na huwag nang tutungtong ang pamilya ni Nacho sa Sicily dahil teritoryo niya ito. Umuwi ng bahay si Massimo at nakahiga si Laura. Hinalikan niya si Laura at magtatalik na dapat sila. Naapa ni Massimo ang peklat ni Laura dahil sa tama ng baril at sinabi ni Massimo na hindi pa okay si Laura, sabi ng doktor, kaya huminto sila. Lumabas ng kwarto si Laura at nakipagchismisan kay Olga. Umalis ang dalawa para magpaganda. Dumating si Laura at dumaan kay Massimo para akitin ito. Sumunod si Massimo at paglapit niya ay hubad na ang panty ni Laura, at nagsimula ng magtalik ang dalawa. Pagkatapos, pinapili ng damit ni Olga si Laura dahil maglalakwatsa sila. Nagpunta sila sa isang restaurant at kumain. Habang kumakain ay may tumawag kay Laura. Lumayo siya para sagutin ang tawag. Si Nacho pala ang tumatawag at sinabi nito na hindi niya makalimutan si Laura. Pagbalik niya, nagkwento si Laura kay Olga tungkol kay Nacho at kung gaano ito kabait sa kanya. Hindi niya inamin kay Olga na in love na siya kay Nacho. Pagkatapos kumain, umalis sila at nagparty-party sa isang club. Habang sumasayaw ang dalawa, dumating ang jowa ni Olga na si Demenapo at naglampungan sila. Habang naglalakad sa club si Laura ay biglang dumating si Massimo. Dinala ni Massimo si Laura sa isang private room at pinanood nila ang isang babaeng nasayaw. Nilapitan ito ni Laura tsaka pinaalis, at nagsimula na naman magkantutan ang dalawa. Pagkatapos, nagising si Laura na nasa bahay na siya at nilapitan niya sa sala si Massimo na umiinom ng alak. Tinanong siya ni Massimo kung anong nangyari sa isla nung kasama niya si Nacho. Sumagot si Laura na next time na lang sila mag-usap kapag hindi nalasing si Massimo. Nagsimula na silang magtalo at binasag ni Massimo ang baso. Dahil dito, napaatras si Laura at nag-throwback sa alaala niya ang ginawang pag-aalaga ni Nacho sa kanya nung magkasama pa sila sa isla. Nakatulog na sa sofa si Laura at inilipat siya ni Massimo sa kwarto. Kinaumagahan, habang kinakain siya ni Massimo ay nai-imagine niya si Nacho. Nawala ang libog niya nang magsalita si Massimo at napansin ito ni Massimo kaya na bad trip at lumayas si Massimo. Hindi sila nagpapansinan habang nakain. Hindi na rin tumatabi si Massimo kay Laura pagtulog. Habang naliligo ay nagsalsel na lang si Massimo. Naglakwatsa na naman ang dalawa ni Laura at Olga. Nagpunta sila kay Emily na isang designer ng clothing line ni Laura. Busy si Laura sa ilalabas niyang design ng damit, at busy naman si Massimo sa kanyang illegal na negosyo. Wala na silang oras sa isa't isa. Papunta si Laura sa kanyang designer, maaabutan niya ito na nakikipagkantutan. Maya-maya ay dumating si Olga at ibinalita kay Laura na pupunta sila ng Portugal para manood ng fashion show. Kinabukasan, umalis ang dalawa sakay ng kotse. Nang makarating na sila sa titigilan nila, niyakag ni Olga si Laura na magbihis at pupunta sila sa isang beach. Habang humihigop ng drinks ang dalawa, maririnig ni Laura na ina-announce ang pangalan ni Nacho dahil nag-champion ito sa surfing. Tinakpan ni Olga si Laura para hindi ito makita ni Nacho. Kinagabihan, nagwalwal na naman ang dalawa ni Olga at Laura. Nagpunta si Laura at Olga sa isang club kung saan gaganapin ang fashion show. Habang nanonood si Laura ay nilapitan siya ni Amelia na kapatid ni Nacho. Binuhat naman si Olga ng bodyguard nila dahil ito ay lasing na. Nakiusap si Amelia kay Laura na kausapin ang kapatid niyang si Nacho. Nag-usap ang dalawa at hinalikan ni Laura si Nacho. Sinama ni Nacho si Laura sa kanyang bahay. Nagpunta sila sa tabing dagat at nahiga sa buhangin at doon nag-usap. Uuwi na dapat si Laura at kukunin ang kanyang bag. Bigla siyang kinandong ni Nacho at nagsimula ng magkantutan ang dalawa. Kinabukasan, nag-swimming ang dalawa ni Laura at Nacho. Pagkatapos ay hinatid na siya ni Nacho pauwi. Pag-uwi ni Laura ay nakaabang na pala sa loob ng bahay si Massimo. Tinanong ni Massimo kung saan galing si Laura at sinabi ni Laura na naglakad-lakad lang siya para makapag-isip ngunit hindi naniniwala si Massimo. Nag-iwan ng sulat si Massimo na babalik na siya sa Sicily. Maya-maya dumating si Olga at pinangaralan siya. Nagpunta si Laura sa kanyang mga magulang. Habang kumakain ang tatlo, sinabi ni Laura na in love na siya kay Nacho. Nagkwento si Laura sa mga magulang niya at pinayuhan siya ng kanyang nanay. Habang natutulog ay nanaginip na naman si Laura na nag-threesome silang tatlo ni Massimo at Nacho at bigla siyang nagising. Habang kumakain ang magtatay sa restaurant, tumawag si Olga. Lumayo siya para sagutin ang tawag. Sinabi ni Olga kay Laura na alam na ni Massimo ang lahat at ang tungkol sa kanilang dalawa ni Nacho. At sinabi ni Laura na babalik na siya ng Sicily para kausapin si Massimo. Sa airport, sumakay si Laura ng taxi pauwi at nagpanggap na driver si Nacho. Sa kotse, pinaliwanag ni Nacho kung gaano siya ka-in-love kay Laura at sinabi ni Laura na kailangan niya pa ng oras para makapag-isip. Sumagot naman si Nacho na maghihintay siya. Nakarating na sila sa bahay. Tinanong niya si Olga kung nasaan si Massimo at sinabi ni Olga na nasa tabing dagat si Massimo. Pinuntahan ni Laura si Massimo sa tabing dagat, nag-usap ang dalawa. Sinabi ni Laura kay Massimo na bakit wala siyang ginawa kahit alam niya na ang tungkol sa kanila ni Nacho. Sumagot si Massimo at sinabing, "If you really love something, just let it go. If it comes back, it's yours forever. If it doesn't, it was never meant to be." At sumagot si Laura na balang araw ay magiging mabuting ama si Massimo. Tinanong ni Massimo si Laura kung babalik pa siya sa kanya. Hindi nasagot ang tanong ni Massimo, at doon na natapos ang kwento. The end. Subscribe ka naman kaibigan kung iyong nagustuhan.